Kalpasan ti sumag mamanu abula na pan nakatarimaan tirang tay na ilokatan ti Kabagan Santa Maria Bridge para kadagiti light vehicle. Sinukimat ni DPWH Secretary Vince Dizon tirang tay at a report ni Dayan Monica Tukay. Nalukatanan iti publiko ti Kabagan Santa Maria Bridge para kadagiti lightweight vehicles amang isubli iti napartak a panagdalyasat iti nasao a lugar. May palagip nga iti February 27, 2025, narbatis pantry tirang tay nga addaan ka atidog a 60 meters. Awampay ti dua a bulan ket nalpasan ti steel bridge connector a naimontar iti collapse portion iti nasao nga infrastruktura. Indaolwan ni Department of Works and Highways Secretary Vince Dizon ti panaglukat ti nasao arangtay kadua dagiti opisyales iti probinsya. Impaganadgatmat ni Secretary Dizon ang manarimaanan iti panakalepas ti pinal a disenyo para iti permanente a solusyon ken manamnama a marugyan iti sumaruno atawan. Ang laki-laki nung ginastos dito, so sayang naman. So kailangan magawa natin ang tama, meron ng option na binigay sa akin, mukhang ang pipiliin natin yung mas sigurado na. Mas mahal, pero mas mabuti na kahit mahal, basta sigurado tayo na hindi na mauulit yung nangyari natin. Nalaosmet ti panagyaman dagiti umili iti panakailukat tirang tay. Naku, Diyos ko! Parang hindi namin alam kung anong gagawin namin dahil ang nabalitaan namin na ano yung tulay. So, siyempre kami mga tao dito is naperwisyo kami. Malaking kaginhawaan na po. Yes! Malaking kaginhawaan na po. Yes! Maraming salamat po sa nabuksan ulit ang tulay namin. Goy-goy-goyalmat ni House Speaker Faustino Boji D, nagiti umili ang makibinadang para iti kinatalgad ti amin, kabayatan ang maururay ti permanente a solusyon. Kailangan po natin habang naghihintay tayo ng tamang solusyon para sa implementation ng project na kailangan natin kooperasyon, no? Kooperasyon dun sa ating mga kababayan at yakin natin ang kaligtasan ng bakas. At least meron tayo secretary, ang puso niya at ang utak niya may malasakit sa tao. Mapalpalubusan na dumalan dagiti lightweight vehicles kas iti van, motor, ken bisikleta, kabayatan nga urayan ti rehabilitasyon ti permanente a solusyon iti rangtay. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.